Hello guys! Mahilig ka ba sa ramen at iba pang mga Japanese dishes? Let me introduce you to this proudly Kapampangan brand called Makimura Ramen Bar. They started in 2018 and back when they were still trying to perfect their brand, noon pa mang mga unang linggo pa lang ng pagbukas nila ay naging customer na nila ako. Kaya hindi ko mapigilan ng ma-amaze sa kanila kasi nakita ko yung kanilang humble beginnings at ngayon meron na silang 10 branches. Available sila sa iba't ibang parts ng Pampanga, meron din sa Tarlac, Olongapo at Baguio. And very soon, sana maging available na rin sila sa Manila and other parts of the Philippines. Hindi lang ramen ang sinaserve nila dito. Meron din silang sashimi, takoyaki, tempura, different kinds of maki rolls, at meron din silang baked sushi. Ang dami mong pagpipilian and tonight, nagpunta kami doon sa branch nila sa San Agustin, San Fernando, Pampanga, malapit sa St. Scholastica's College. They are open from 11 a.m. to 10 p.m. at talaga namang ang dami nilang customers kahit na Thursday kami nagpunta. At eto ang lahat ng mga in-order namin. Handa na ba kayong kumain? And as your sashimi girl, syempre hindi mawawala sa akin yung salmon sashimi. Although dinip ko siya doon sa tempura sauce para lang maiba, pero actually bagay naman. Dito pa lang, happy na ako. But we're just getting started. Eto naman yung kanilang takoyaki. Very loaded and tasty naman to. Although for my own personal liking, mas gusto ko yung medyo toasted on the outside. Siguro next time i-request ko na lang yun kasi nakalimutan ko ring sabihin dun sa order taker. Sa ramen naman, eto yung regular order ko. Yung aka ramen or yung spicy ramen nila. At yung broth nito talaga, it never fails to amaze me. Tama lang yung thickness, very savory and flavorful, and sakto rin lang yung pagka-spicy niya. Good for sharing na rin to, ang laki nung serving, tapos 219 pesos lang. Etong susunod naman is their Karubi Beef Shoyu Ramen. First time kong o-orderin yan. Tapos 199 lang rin to ha, ang mura. Very tasty and savory, tapos napakalambot ng beef on top, at perfect to para dun sa mga mas prefer yung thin and light lang yung soup base. After nyan, eto na yung ating pangmalakasang baked sushi. And during the pandemic, nagkaroon din kami ng small baked sushi business. So alam namin kung ano yung lasa ng masarap. And let me tell you, yung baked sushi nila dito sa Makimura is really good. Tapos meron pa yung kasamang tempura flakes na nilalagay sa taas to give it some extra texture and crunch. At pagkatapos nyan, dito naman tayo sa tempura. Very classic. I like that it's not too oily. Tapos meron tayong dalawang klase ng maki rolls. Yung una ay itong volcano roll. Grabe, pagdating sa mga maki rolls nila, eto rin yung regular order ko. Solid yan, very loaded, at merong extra texture and crunch dahil meron din siyang tempura flakes on top. Eto namang kasunod ay first time kong matitikman. This is their California torch. So para yung California maki na merong cheese on top na minelt nila using a torch. And let me tell you, ang sarap nito. Parang yung ending mas nagustuhan ko pa siya kaysa dun sa volcano roll na all-time favorite ko. At sa mga regular customers, alam nyo ba na meron silang loyalty card? Kuha na rin kayo nito para makapag-avail tayo ng discount. Nag-takeout nga rin pala kami nitong ramen kit para pwede kang gumawa ng sarili mong ramen at the comfort of your own home. Makimura may have had very humble beginnings, pero ngayon ito na ang go-to ramen place ng nakararami sa Pampanga. Na-try nyo na rin ba sila?